Oras sa Spearhead Radio, Philippine Standard Time, alas 5 sa hapon. Magandang hapon Luzon, Visayas at Mindanao. Ito ang Spearhead Balita sa hapon, ang news program ng Spearhead Radio. 3rd Infantry Division, Philippine Army. Araw tayo ng Biyernes, September 3, 2021. Ako ang inyong tagapagbalita, Spearhead Trooper Von David Cabagua. At ngayon sa ulo ng ating mga balita. Pagbaba ng tapat at maayos na serbisyo sa laylayan ng lipunan, solusyon sa problema sa insurhensiya ayon kay Governor Mamba ng Cagayan. Dalawang kasapi ng Dawla Islamia Mauti Group sumuko dala ang kanilang high-powered firearms. Dalawang NPA patay sa sagupaan sa Misamis Oriental. At pulong-pulong tungo sa kapayapaan isinagawa sa Calbayog City. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Ito ang dahilan kung bakit ako naging Regional Peace and Order Council o RPOC Chairman to solve the problem. Ito ang pahayag ni Governor Manuel Mamba sa naganap na Area Clearing Validation Board Evaluation sa Community Support Program Operations na isinagawa sa 21 LCAC Barangays nitong ikadalawa ng Setyembre taong kasalukuyan. Ayon pa sa ama ng lalawigan, ito rin ang dahilan kung bakit sa kanyang pag-upo bilang gobernador ay gusto niyang maibaba ang serbisyo at resources ng gobyerno sa mga laylayan ng lipunan. Ang inisyatibo na No Barangay, No Town Left Behind ang pag-organisa sa mga purok at ang pagkakaroon ng mga purok scholars at pagbibigay ng mga sasakyan sa kapulisan ay mga hakbang ng pamahalaang panlalawigan ng Cagayan upang matugunan ang problema sa insurhensiya. Ang aktibidad ay dinaluhan ng mga retiradong direktor ng PNP at Philippine Army katulad ni Retired General Robert Damian, Provincial Administrator Darwin Sacramid, maging ang mga opisyal ng PRO2 at 17th Infantry Battalion, 501st Brigade Philippine Army. Kasama rin ang mga barangay captains mula sa bayan ng Santo Niño, Lasam, Piat, Alakapan at Rizal. At sa karagdagang balita na pagtanto na nakikipaglaban sila para sa maling dahilan, dalawang kasapi ng Dawla Islamia Mauti Group ang sumuko sa Joint Task Force o JTG Haribon sa Campo Ranao, Marawi City itong unang araw ng Setyembre taong kasalukuyan. Ang dalawang DIMG members ay kinilalang sina alias Hudayfa at alias Musab na parehong taga Piagapo, Lanao del Sur. Ang pagsuko ng dalawa ay bunga ng pagsisikap ng JTG Haribon sa ilalim ni Brigadier General Jose Maria R. Cuerpo II at LGU ng Piagapo sa pamumuno ni Vice Mayor Honorable Ali L. Sumandar. Si alias Hudayfa ay sumali sa pangkat noong Pebrero 2017 at napagtanto ang mapanlinlang na hangarin ng DIMG na nagsasamantala sa marahas na ekstremismo bilang tunay na jihad. Kasama rin siya sa pag-atake ng Marawi noong 2017. Iniabot din ng dalawa ang kanilang dalang M16 rifles with ammunition. Hinimok naman ni Vice Mayor Sumander ang natitirang mga kasapi ng DIMG na sumuko na at ang mga residente na magulat sa pinakamalapit na unit ng militar o sa 103rd Infantry Brigade sa pagkakaroon ng teroristang grupo sa lugar. Ayon naman kay Brigadier General Jose Maria R. Cuerpo II, ang commander ng 103rd Infantry Brigade, tiniyak sa mga sumuko na ang kanilang kaligtasan at kagalingan ay bibigyan ng pinakamahalagang prioridad. Samantala, pinuri ni Major General Jenny M. Bonio, ang commander ng 1st ID, ang pagsisikap ng JTG Haribon
Ipinahayag din niya ang kanyang paghanga sa kagitingan ni na alias Hudayfa at alias Mosab sa pag-iwan sa grupo at pag-abandona sa armadong pakikibaka. Hinimok niya ang mga opisyal ng LGU at mga lokal na magtulungan upang wakasan na ang terorismo. Abangan ang iba pang mga balita sa pagbabalik ng Spearhead Balita sa Hapon. The 3rd Infantry Spearhead Division, Philippine Army, traces its humble beginning from the defunct 3rd Military Area based at Camp Guadalupe, Cebu City. The 3rd Military Area then covers the 4 military districts in the Visayas. In 1970, it was reorganized as 3rd Infantry Brigade Separate with responsibility of over 16 provinces in the region. As the armed forces of the Philippines grew in May 1974, the 3rd Infantry Brigade Separate was upgraded to division-level command under then Brigadier General Fortunato Abad. The year 1986 brought major changes to the internal and organizational setup of the division. Among these changes is the transfer of the division headquarters from Cebu City to Panay Island. Initially, the 3rd Infantry Spear Division contingent temporarily occupied the military cantonment area at Camp Hernandez in Dingle, Iloilo. The 3rd Infantry Brigade Separate Philippine Army, then under the command of Brigadier General Fortunato U. Abad, Armed Forces of the Philippines, was redesignated as 3rd Infantry Tagapanguna Division, Philippine Army on 01 May 1974, pursuant to General Orders No. 623, General Headquarters, Armed Forces of the Philippines. The present cantonment area of the 3ID was granted through Presidential Proclamation No. 67 by President Diosdado Macapagal. It was then called Camp Haina Norte, named after the host barangay. In the same year, the Sangguniang Bayan of Amindan Capiz, through Resolution No. 19, Series of 1986, officially proclaimed the dedication of the camp in the name of Brigadier General Macario B. Peralta Jr. General Peralta was a guerrilla hero during the last World War who, as a Philippine military major, organized the 6th Military District based in Panay and successfully led the guerrilla movement in the Visayas against the Japanese invaders. This camp officially carried the name Camp General Macario B. Peralta Jr. on 01 May 1987. Later, when engineers completed enough facilities in Camp Peralta, the whole division relocated on 15 July 1987. Camp Peralta has then served as the home of the Spearhead troopers in the bastion of democracy in this part of the country. In order to accomplish its mission, the division employs the 3 maneuver brigades, which include 301st Bayanihan Brigade, stationed at Camp Hernandez, Dingle, Iloilo, 302nd Achiever Brigade, stationed at Camp Leon Kilat, Barangay Santa Cruz Viejo, Tanhay, Negros Oriental, and the 303rd Brown Eagle Brigade, stationed in Camp Hirona, Murcia, Negros Occidental. In 2015, Headquarters CENTCOM's FRAG-O provided the shifting of main effort from 8ID to 3ID in the area of responsibility over Cebu Province. The need to extend the area of responsibility of the 302nd Infantry Brigade to cover Cebu paved way for the launching of FRAG-O 03-2014, dated 14 January 2015, considering the declaration of Capiz, Iloilo, Antique, Negros Occidental, and Negros Oriental as peaceful and ready for further development provinces, and declaration of the provinces of Siquijor, Guimaras, Cebu, and Aklan as normalized and insurgency-free provinces. In consonant to the AFP's DSSP Kapayapaan Campaign Plan Pag-Uswag, which was anchored on the idea of moving forward, was implemented to better address the ever-changing dynamics of threat and security. The 3rd Infantry Spear Division, Philippine Army, under the sturdy leadership of Major General Eric C. Binoya, Philippine Army, its 32nd Commander, never stops its pursuit of peace and success
despite the uncertainties and distractions brought by the COVID-19 pandemic. Spearhead Troopers continue its promptly response to fight COVID-19 pandemic through intensified information education and communication campaigns to raise awareness to every individual on the preventive measures to help contain the virus. Moreover, the command also provides manpower and security to help the different government agencies and private institutions in their COVID-19 related activities. The Spearhead Division yet again made strides in operational level by distinctively eliminating the components of the enemy, depriving them of any support from the public, impeding its armaments and decisively destroying them. The intensified military operations conducted in 2 regions under its AOR from 11 May 2020 to present time have resulted to the neutralization of 625 personalities, 22 of which were killed during the engagement, 11 were captured, 37 were apprehended, and 558 have surrendered. Among the neutralized individuals, 27 were listed in the periodic status report, and 55 were identified as regular members. For the firearms gained, 40 high-powered firearms and 159 low-powered firearms were acquired during the period. On 02 October 2020, the operationalization of very first local organization of former rebels in the Visayas, dubbed as 3ID Local Cadre Team, was launched. 3ID LCT is composed of 15 former rebels from 3 infantry brigades and 3 CMO battalion who successfully completed the speaker's team training. Together with them are the personnel of 3 CMO battalion who serve as their handlers. Its concept of operation was adapted from the AFP's National Cadre Team and Area Cadre Team that significantly helped the NTF ELCA. It also designs to assist tactical units in addressing both the CTG's red and white area operations, especially the community support program teams who are deployed in the focus areas of the division in the organization's effort on preventing and countering violent extremism. The 301st Infantry Brigade, under the leadership of Brigadier General Marion R. Season, Philippine Army, initiated and facilitated another remarkable event in 2020 that created enormous impact on the campaign against the CDGs. The conduct of Panay Peace Summit 2020 was successfully delivered on 10 to 11 December 2020 at Pasig City, Iloilo, and Tapas, Capiz, respectively, to showcase the support of the Regional Task Force in ending local communist armed conflict, the local chief executives as advocates of genuine peace for Panay Island, and to present the 100 former rebels and members of the Sambayanan Panay sectoral organizations and other pro-government groups. The NTF LCAC's team of national speakers, composed of PCOO Undersecretary Lorraine Marie T. Baduy, Lieutenant General Antonio G. Parladi Jr., Philippine Army, Commander Southern Luzon Command, Armed Forces of the Philippines, National Cadre Team members Jeffrey K. Celis, Joy James K. Amihan Seguino, and Sambayanan Panay Secretary General Father Jade Mark Dodoyco led the summit's campaign for the truth through their testimonies. No one can stop the blazing passion of every Spearhead Troopers who are always committed to serve and secure Western and Central Visayas amidst any challenges. Today marks the 47th year of the 3ID's selfless love and compassion as living heroes of the Kabisayan. Cheers to more successful years towards living our dream of a peaceful and progressive Region 6 and 7. Happy 47th Founding Anniversary, 3rd Infantry Spearhead Division, Philippine Army. At sa karagdagang mga balita, dalawang kasapi ng Communist New People's Army o NPA ang napatay na mga tauhan ni Philippine Army 4th Infantry Division Commander Major General Romeo Browner matapos ang kalahating oras na bakbakan nitong linggo sa Misamis Oriental. Bukod sa dalawang bangkay ng NPA na natagpuan sa encounter site, ay may 3 high-powered firearms ang nasamsam makaraang masabat ng 42nd Division Reconnaissance Company
na nasa ilalim ng 58th Infantry di Malulupig Battalion ng 402nd Infantry Brigade ang 10 armadong CPP-NPA members. Nabatid sa impormasyong ipinarating sa tanggapan ni Major General Browner, pinaniniwala ang mga miyembro ng Sub-Regional Centro de Gravidad, MTJ Eagles of the North Central Mindanao Regional Command, ang mga rebelde at sadyang target na isinagawang hot pursuit operation ng mga tropa ng militar. Nasabat ang tumakas ng mga rebelde sa bisinidad ng Talupa, Sitio Dumaguok, Barangay Lawaan, Gingoog City, Misamis Oriental, na nagresulta sa engkwentro. Ayon sa ulat, bandang alas 5 ng hapon nang matunton ng 42nd Division Reconnaissance at 58th Infantry Battalion ang inatrasan ng mga NPA na kanilang unang nakalaban mula sa nakubkob na kuta ng mga rebelde na nagresulta sa pagkasamsam sa 2 M16 na rifles at isang M14 na rifle at namatay ang isang NPA. Noong Lunes ng umaga, habang patuloy na nagsasagawa ng clearing operation, ang mga tauhan ni General Browner ay nadiskubre ang inabandonang bangkay ng rebelde. At sa ibang balita, ang 43rd Infantry Battalion sa pamumuno ni Lieutenant Colonel Manuel B. Degay Jr. kasabang acting CMO officer ay nagsagawa ng pulong-pulong sa mga residente ng Barangay Makatingog at Dawo, Oquindo District, Calbayog City laban sa CPP-NPA-NDF. Mahigit sa 800 na mga residente ng Barangay Makatingog at Dawo ang dumalo sa isinagawang pagpupulong upang pasalamatan at patuloy na gabayan ang mga mamamayan na taus-pusong sumusuporta sa ngalan ng kapayapaan at kaayusan sa kanilang barangay laban sa teroristang grupong CPP-NPA. Matatandaan nang isinagawa ang alsa-masa sa Barangay Dawo na sinuportahan ng Barangay Makatingog noong ika-28 ng Hulyo 2021 ay nagkaroon ng magandang bunga dahil sa kooperasyon at mga impormasyong ipinaaabot ng mga residenteng nagmamalasakit. Ang hangarin ng 43rd IB ay may pabatid na ang patuloy na pakikipagtulungan ng mga residente sa panig ng gobyerno ay daan upang makamit ang kapayapaan at kaayusan ng barangay nang hindi kailangan pang humantong sa pagbubuwis ng buhay. At ang panghuli, binigyang diin ang Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP upang lubos na maintindihan ng mga residente ang kahalagahan ng nasabing programa ng gobyerno na ang layunin ay wakasan at tulungan ang mga dating rebelde na nais magbalik loob sa pamahalaan at pamayanan. Sa pamamagitan nito, sila ay mabibigyan ng mga iba't ibang kasanayan at benepisyo na kanilang magagamit sa pagbabagong buhay. Oras sa Spearhead Radio, 18 minuto na ang nakalipas sa oras ng alas 5 sa hapon. Muli nating balikan ang ating mga headlines. Pagbaba ng tapat at maayos na serbisyo sa laylayan ng lipunan, solusyon sa problema sa insurhensiya ayon kay Governor Mamba ng Cagayan. 2 kasapi ng Dawla Islamia Mauti Group sumuko dala ang kanilang high-powered firearms. 2 NPA patay sa sagupaan sa Misamis Oriental. At pulong-pulong tungo sa kapayapaan isinagawa sa Calbayog City. Bago tayo tuloy magpaalam, batiin muna natin ang lahat ng ating mga followers at viewers na nakatutok live sa Spearhead Balita sa hapon. Of course, unang-una binabati ng butihing commander ng 3rd ID na si Major General Eric C. Vinuya. Magandang hapon po, sir. Gayon din sa spokesperson ng 3rd ID na si Major Sinon Pansito III. Magandang hapon po, sir. And also binabati din natin ang lahat ng ating mga tropa, ang ating mga moms and sirs sa ating mga unit brigade, sa ating mga line units, support units,
ang ating mga elite forces. At sa ating mga post units na under sa 3rd ID. Sa ating mga moms and sirs, maraming salamat po sa pagtutok at magandang hapon po sa lahat. And of course, binabati din natin ang mga titos and titas natin dyan abroad sa bansang Italia, sa Cabagua, Kalugas, Kakilgan, and Sumabog family. Happy listening po and keep safe always. And also, binabati din natin ang lahat ng ating mga suki na mga viewers dito sa Spearhead Radio. Ang sa ating Wild Honey Squad, sa Secret Troopers, kina Ma'am Nerd Shakira binti Abdullah, Ma'am Karen Rabi, Ma'am Grace Bintao, Ma'am Hercy Laurio. Magandang hapon po. And of course, sa ating Radio Bandera Group na palaging nakatutok sa ating programa, maraming salamat. And also, good afternoon to Ma'am Lydia J. Lo watching us live from Tubod, Lanao del Norte sa Clex Trading. Maraming salamat. To Ma'am Marisa Joy Gonzaga or Ma'am Jed Galang. And to all the John Army Diaries watching us live this afternoon. Maraming salamat. To Yagit Maraat Kanyete, maraming salamat po sa pagtutok. Also, good afternoon to Jen Ray Tanong na nakatutok sa atin ngayon sa Camp Peralta, Hamindan, Capiz. And also, binabati ko rin ang isang maligayang kaarawan, si Romnek Itsuna na nakatutok sa atin ngayon, na nagsa-celebrate ng kanyang birthday ngayon. Maraming salamat. Happy birthday and also shout out sa Moise Lumihan. At sa lahat po ng mga taga-Barangay Cadyas Leon, Iloilo, and also to Kennard Kaluyo. Maraming salamat sa pagtutok. At sa darating po na Lunes, amin pong inaanyayahan lahat ng ating mga ka-troopers na tumutok dito sa ating Spearhead Radio, sa ating Facebook page, sa ating Facebook Live sa Philippine Army Spearhead Troopers na Facebook page, ang Change of Command and Retirement Ceremony ni Major General Eric Sivinuya. Alas 10 po ng umaga mga ka-troopers, mapapanood po ninyo live dito sa aming Facebook page. At sa lahat ng ating mga ka-troopers na palaging nakatutok live sa Spearhead Balita sa hapon, maraming salamat po. And please continue liking and sharing our page, ang Philippine Army Spearhead Troopers. Pwede nyo ring i-follow ang aming official Instagram account at just type Spearhead Troopers 90 at ang aming official Twitter account na Spearhead Troopers. And of course, mapapanood din po tayo live sa Iloilonewsline Facebook page. Good afternoon to Sir Johnny Diaz. And paki-subscribe na rin po sa aming YouTube channel na Philippine Army Spearhead Troopers. Yan ang kabuuan ng ating pagbabalita sa araw na ito. Abangan ang iba pang mga balita sa susunod na edisyon ng Spearhead Balita sa Hapon. Dito lamang sa Spearhead Radio. Sa muli ako ang inyong tagapagbalita, Spearhead Trooper Von David Cabagua. Magandang hapon and happy weekend everyone. Spearhead Radio. Mga balitang makatotohanan. Mga impormasyong walang halong kasinungalingan. Para sa kapayapaan at pagkakaisa ng sambayanan. Ito ang nag-iisang virtual radio ng inyong Philippine Army sa Kabisayaan.